Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita HP 1630 Hammer Drill. Check lang natin yung size ng box. Ang haba nasa 11.5 inches. Ang lapad nasa 3.5 inches. Ang taas nasa 12 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, side grip, at yung unit. Ito ang kanyang manual. Warranty card. Side grip. Ito ang chuck key. Ito ang chuck. Ang capacity niya 1/2. Ito yung hammer selector. Ito yung forward and reverse selector. Ito yung switch. Ito yung lock ng switch. Ang haba ng wire, nasa 2 meters. Ang plug na kasama ay flat.